Hindi pa ako naka-sign in, Kuya Jupak. Kaya hindi pa ako ano, maka-routine. Hello, thank you, Shara. Thank you ba sa pagdalaw? Thank you. Luluto tayo ng almusal, mga ka-mix. Mm. Sinangag tayo guys, magsinangag. Hindi naka-ano yun, hindi naka-live. Ka-live na.
Almusal, Ate Kapay. Almusal muna tayo. Ganun lang ako ng salabat. Real. Sinangag Ate Kapay. Saka ano, yung pinaksiw na ano, na tamban na maliliit. Binalot sa daon ng saging. Ano. Tapos, pinirito yung iba yung pinaksiw para pang ano, pang partner sa sinangag.
Pamangkin ko yan, Ate Kapit. Anak ng sumunod sa aking babae. Hmm. Magkano na?
Good morning, Junjun. Video lang to Manoy. Thank you. Maraming salamat, Junjun. Junjun, Junjun.
Good morning, Ate Joy.
Hello, Ate Kapit, Ate Joy, thank you po. Mag-i-prepare na tayo ng aking lulutuin. Binilita Ate Joy, binilatan ko na yung patola. Ayan, lutuin natin yung 3 piraso patola. Ayan. At mag-i-int muna ako, Ate Kapit. Maraming salamat po sa inyong pag-video dyan. Magluto muna tayo ng patola. Bye po, bye-bye.